Okay, magandang araw mga Buds, 'no. So ito isa namang problema, Buds RE 'no, Buds RE facelift edition 'no. So walang MIL indicator 'no. So kapagka walang MIL 'yan, for sure na hindi mag-i-start 'yan 'no. So ayan, ayaw mag-start siya. So 'yun yung problema ng customer. Walang MIL at ayaw mag-start, so pinabatak na dito sa shop yung kanyang unit. So una niyong gagawin niyan dito, i-che-check niyo dito sa power supply 'no. So unang-una dito sa kanyang ignition switch. So hanapin niyo dito yung kulay pula na may lining na white. So yan yung accessory wire papunta dun sa fuse box. So okay, goods yung kanyang power supply. So ikalon yung gagawin diyan, pupunta kayo dito sa may pinaka fuse box 'no. So diyan nyo i-check yung kanyang power supply 'no. So ayan mga kabadyals, walang MIL yung kanyang unit. So i-check nyo dito yung power supply 'no. So dito sa may part ng fuse box, i-check nyo dito yung accessory wire na kulay pula na may lining na puti. Yun yung accessory wire para magkaroon ng power yung fuse ng ECU at ng fuel pump 'no. So ito yung kulay puti na may guhit, yung pula na may guhit na puti. So accessory wire yan para magkaroon ng power supply, yung power yung kanyang fuse ng ECU 'no. So ayan mga kabadyals. So dito sa part na to, so napansin natin okay naman yung supply dun sa kanyang connector. So i-check natin dito yung fuse. Ito yung fuse ng ating ECU, yung pinakababa, yung nagsosolo. So yun yung fuse ng ECU. So yun yung ating i-check kung may supply ba siya, no. So ayan mga kabadyals, na meron siyang supply. So ibig sabihin walang problema dun sa fuse. Dito natin i-check ulit dito sa may pinaka-connector, no. Hanapin natin dito yung brown wire na may guhit na itim. So yan yung linya papunta dun sa ECU, no. So ito meron siyang supply. Dun sa kabila, itetester natin. So itetester natin magkabilaan. So ayan mga kabadyals, no. Walang supply yung kabila ng connector. So yan yung problema. Yan yung ating gagawin ng mga kabadyals. Yun yung ating i-repair. Kapag ganyang walang MIL yung unit at ayaw mag-start, so ito ang unang-una yung pupuntahan. Yung fuse box at yung mga socket niya. So kung napansin ko, dito sa kanyang fuse box connector, medyo na-repair na, no. So ayan yung ating gagawin mga kabadyals, no. So tatanggalin muna natin itong fuse box para ma-repair natin ng ayos. Kapag wala kayong bagong pamalit na fuse box, so ang gagawin nyo, pwede naman itong i-wire to wire, no mga kabadyals, para mas maganda yung supply ng kuryente, no. Pwede naman gawin yun. Kung wala kayong makuha mga socket connector, pwede nang gawin na i-wire to wire. So ayan mga kabadyals, tinanggal ko yung fuse box, no. So ito yung sa fuse ng ating ECU. So kung mapapansin nyo yung kanyang pin ng fuse, hindi na maganda ang kondisyon, no? Inaamag na. So tapos ito naman yung sa fuel pump, no. So yung number 1 sa ibaba, so inaamag na rin ang pin. So diyan nagkakaproblema ang andar ng unit, no. So kailangan natin palitan to ng bagong fuse box. Dahil pagka pinabayaan natin ganito ito, nagkakaroon ng problema ang andar ng unit. So ayan mga kabadyals, ito yung ating i-repair. Okay, ayan mga kabadyals, no. So sa pagre-repair nito, pwede na namang i-wire to wire yan at i-bypass nyo na yung kanyang connector, no. So pwede nyo gawin yan para mas maganda yung daloy ng kuryente dun sa papunta sa likod, no. So andito nga pala sa fuse box lahat ng supply mga kabadyals. Supply ng ilaw, flasher, signal, brake light, lahat nandito na, pati yung sa fuel pump at yung sa ECU, no. So nandito lahat ang supply niyan mga kabadyals. So ang pagre-repair naman nito, hindi naman kayo malilito sa pagre-repair nito dahil may color coding naman ang kanyang mga wire, no. So tapat-tapat lang yan mga kabadyals. Kung ano yung kulay dun sa galing sa fuse box, yun din yung kulay nung papunta dun sa wirings. So ayan mga kabadyals, pwede nyo i-wire to wire yan, no. So dahil nga wala nga pala tayong gamit na wala tayong available na fuse box, naghanap muna tayo ng surplus na pwede pa, no. So pinalitan natin ng fuse box. Kahit surplus okay pa. So ayan mga kabadyals. So
ang ginawa ko dito ay wire to wire na lang para mas mainam, no? So maganda ang basta gagandahan nyo lang pagkakadugsong ng wire at babalutan nyo ng maayos. So ayan yung fuse box na ipinalit natin. So goods na goods pa yan. Surplus nga lang, no? So pinagpalitan na to. Kaya pasamantala ipinalit natin dito. Dahil kapag papalitan natin ng bago, sira-sira na rin naman yung kanyang mga socket. So sayang naman. So paghahandain na lang natin si customer ng bagong wirings at fuse box, saka natin papalitan ng bagong fuse box. So ayan mga kabudyads, no? So ito nga pala yung fuse box para dun sa ECU, tapos itong una sa ibaba, so yun yung fuse para sa fuel pump. So ito yung kanyang dating fuse box, no? So hindi na maganda ang kondisyon, kaya pangit na yung daloy ng kuryente. So ayan mga kabudyads, kaya nagkakaroon ng pagluloko sa andar ng makina, no? So minsan namamatay, minsan hindi, no? So tapos nawawala ang ilaw, flasher, so busina. So andito lahat ang dahilan niyan mga kabudyads. So ayan, i-check natin at i-test natin. Tapos papalitan na rin natin ng mga bagong fuse yan. So ayan mga kabudyads yung kanyang fuse. So ito yung bagong fuse na ilalagay natin. Okay mga kabudyads, no? Lalagyan na natin ng bagong fuse. So ito yung fuse ng ECU, yung pinakaibaba, no? Nagsosolo yan. Tapos itong una sa kaliwa, sa ibaba, so ito yung fuse para sa fuel pump. So ayan mga kabudyads. Tapos yung mga natitirang 5, naka-indicate naman doon sa takip kung ano yung kung para saan yung mga fuse. Andito yung sa brake light, flasher, busina. So nandito lahat yan. Dito matitiran sa yung 5 fuse, no? So ayan mga kabudyads yung dahilan kung bakit nawala yung kanyang MIL indicator at ayaw umandar yung unit. So yung kanyang fuse box ang naging problema, no? Yung supply ng kuryente. So kaya hindi na nagkaroon ng MIL o nawala na yung MIL ng unit, kaya ayaw mag-start. So ayan mga kabudyads, nilagyan ko na ng fuse, no, ng mga bago. So tapos i-start natin yan mga kabudyads. Okay, yan mga kabudyads, na nagkaroon na ng MIL. So umilaw na yung MIL indicator niya. So i-double check natin yung mga supply, no. So kung meron ba lahat supply. So ayan mga kabudyads, no. Tinetest ko isa-isa yung fuse. So much better na meron talaga kayong tester light, no, sa pagtetest ng mga ganito, para kung magka-trouble man kayo sa ganitong fuse box, so matetest nyo isa-isa yung mga kabudyads, no. So napaka-inam na meron kayong test light para sa pagtutrouble ng ganitong issue, no. So ayan mga kabudyads, goods lahat. Okay mga kabudyads, no? So okay na yung unit ni customer, no? So umandar na. So ang naging problema ay fuse box lang. So kapag ka ganun ng issue ng unit nyo, doon kayo magbe-base sa fuse box. Doon lagi kayo pupunta sa fuse box, no? At kailangan nyo lagi ng test light. So ayan mga kabudyads.